uh, July 10 ngayon, di ba? 2021. Last year kapag ginagamot ng mga kapwa ko manggagamot. Uh, last year pa, ano yan? Anong buwan? December. Po. December. Yung December kapag ginagamot. At kada biyernes ka ginagamot. Sinabi mo, di ba? Oh, no. Merkulis. Merkulis. Ganun, Merkulis. Dalawang beses sa isang linggo. Ganun. Bali, sa, sa ilang taon mo ginagamot, mag-isang taon na ba yung Ganon? Mga eight months na sa ginagawa mo. 'Di ba? Puro ang sakit mo, puro masakit lang 'yung 'yung tonsil mo. Ngayon, kanina pa tayo rito, may isang oras na siguro. Nagdadaha ka pa ba? Anong pakiramdam mo? Pakiramdam mo sa sarili mo? Yung wala ng sakit. O, isipin mo yon. Sa tagal mo ginamot ng kapwa ko manggagamot, sugo pa rin siya ng Diyos, instrumento pa rin siya. O, sinasabi nyo naman yung totoo na pinapainom kayo ng luya, at saka bawang. Kahit din ako nagbibigay ako, sino unang paggagamot yun? Kaso, ang sakit mo, sakit spiritual, matinding sakit. Kahit matalo natin ang kalaban natin ngayon, kahit matalo natin siya sa araw nito, July 10, 2021, kahit, kahit tanggalan ng Panginoong Kristo ang kapangyarihan niya at karunungan niya sa kadiliman, ganoon ang mga makukulang kaya kalasin ng Diyos kasi pag-aari siya ng Panginoong Kristo. Walang tatalo sa Panginoong Kristo. Pero, ang puso natin na hindi tayo marunong magpatawad doon nandoon yung galit ng puso natin sa nakaraan natin buhay gagawa si satanas ng kawangis ng kalaban mo at sasabihin niya sa panaginip mo kahit sa pangitay mo kahit natutulog ka ipapakita niya yung mukha ng kalaban mo na hindi ka pa niya natatalo pero talo mo na yung kalaban mo tinalo na namang gagamot yun eh bakit hindi matalo? dahil ang puso mo kasi alam ko na yung gusto mong sabihin kanina eh binala ko na yun ibig sabihin binala ko na ayaw mo magpatawad, di ba? Masakit para sa iyo, di ba? Pero hayaan mo na yun, te. Pag ginawa mo 'yon, 2010 na, July 10 ngayon, 2021, bumalik ka ng isang linggo. Tapos mo yung pinapainom ko sa iyong alamang gamot. Ngayon ka babas ng Diyos. Doon mo mararamdaman mamaya pag alis mo dito sa aming bahay, hanggang sa pag-uwi mo, ginawa mo yun, Manalangkat, tumawag ka, magsamba ka, magsimba ka, magsimba ka kahit ka mag-anuman ng tao, at umingi ka ng kapatawaran, umiyak ka sa Panginoon, mararamdaman mo yung sinasabi ko sa iyo. Kasi kapayapan at pag-ibigan ng Diyos ang makakapawi yun. Kahit talo ko na yung kalaban ko ngayon, kahit napasuko ko siya, napa, napagsabihan ko siya ng mga ganda pangangaral galing sa Diyos, pero kung ang puso mo ay hindi ka pa rin nagpapatawa, dahil alam ko naman yung mabigat yung nararamdaman o naranasan mo para sa iyo, pero gagawa pa rin ng wangis yung kalaban mo. Kahit hindi niya na ginagawa, sasabihin niya. Spirit na yun. Doon naliling lang ang mga manggagamot. Kahit sumuko na yung kalaban, sasabihin niya, binalikan. Hindi ka na babalikan ng kalaban mo. Babalikan ka ni Satanas dahil gusto niya, huwag kang magpatawad. Dito na e si Satanas. Nangunawaan niya, mas sinasabi ko sa inyo, te. Libay, yung nagpatawad ka na, hindi na uminit yung posporo left and side. Pero kanina, nakapatong pa lang yung posporo sa daliri mo. Anong pakiramdam mo? Mainit, masakit. Masakit. Pero dinay mo ko sa, kap, sa anak mo, di ba? Hindi ka naman nasasaktan, di ba? Kasi, kaya kita binabagabag at sinasabihan ka kanina para palayasin ko si satanas. Niliba kanina pa kita dasal sa ulo. Hindi bumababa at wala akong nararamdaman na umalis sa spirit ko ang presensya ng Diyos. Kasi wala namang galit ang puso ko eh. Ngayon, sinubukan ko ilapag sa kamay mo ang kamay ko sa ulo mo, hindi siya lumalabas. Kinabitan ulit kita ng spor kamay kahit tapos ka nagamutan. Pero, ayaw mo pa rin magpatawad, di ba? Yung humingi ka ng kapatawaran at pinangaralan ka ng Diyos, di ba, nakaramdam ka na kilabot? Ibig sabihin, ganun ka na kamahal ng Diyos at nagpatawad ka na. Simula kanina ka pa dyan, hindi ka pa dumadahak. O, isipin mo yun. Anong himala na ginawa sa'yo ng Diyos? Naway, sana'y pagpatuloy mo yan. At pag may ng tulong sa iyo ng Panginoong Kristo, ibigay mo para sa kapwa tao mo. Para ibigay naman ng Diyos yung umaapo at siksik at diglig sa iyong pamilya. Yun lang. Walang kakwenta-kwenta kalaban mo. Mabigat ang kasalanan niya sa aking ama. Ngayon, salamat eh. Ha? Salamat din sa inyo, sir. Wala na. Magandang pakiramdam mo. Tapusin mo yung sinasabi ko sa iyong halamang gamot. Ginalaw ko na lahat ng ugat mo sa simula sa leg mo, sa paghinga mo, pati likuran mo, ano pakiramdam mo? Yung nagalaw yung hangin mo sa likuran. Magaan na. Bagay. Naramdaman ko na bumaba ang presensya sa inyo ng Diyos. Ganon ang paggagamot sa espiritwalte. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Hindi ako tinuruan ng aking ninuno. Hindi rin ako binigyan o pinag-aralan. Gifted. Pag sinabi gifted, pinili at sinala ka. Mararamdaman mo ang presensya ng Diyos sa iyong puso. Lalabas ito at bibigay ng hudya sa pasyente mo. Pag naramdaman mo ang presensya at lumabas at pumasok sa katawan ng taong yan, naalala mo naman siguro si Magdalena. Di ba si Magdalena ay makasalanan babae? Di ba naisip mo, naramdaman ni Jesus na may umalis na kapangyarihan niya sa katawan niya? Nalaylayan lang ng, ng ni Magdalena ang kanyang damit at gumaling na siya, di ba? Yun ang ibig ko sabihin. Pag may lumabas na spiritual sa katawan namin at pumasok sa loob ng katawan nyo, galing sa Diyos yun, nararamdaman namin na binasbasa na kayo ng Diyos at nararamdaman na namin na nagpapatawad ka na. Doon ko naramdaman kanina, yung humingi ka ng kapatawaran, lumabas ang presensya ng Diyos sa loob ng puso ko at hinawak niya na ito sa'yo. At alam ko naramdaman mo ito, di ba? Hmm. Ngayon, hindi ka na nahihirapan huminga. Sige ka, pag hindi ka nagpatawad, hihiwain ulit yung leg mo. <laughs> okay na. Yan ang gusto ko sa inyo, sa mga pasyente ko. Lagi dapat kayo nakismile. Ha? Salamat. Ikaw, chikiting, pamaya, iluting ko yung likuran mo. <laughs> ang ng galumbang. Sabi ng doktor mo, ay medisina mo, marami ka daw. Plema. Kakalasin natin yung plema mo. O, pag tumagal yan, mahirapan ka huminga. Pero galing ka na kasi kay Dok eh. Nga, sige, ingat po tayo ha. Tapusin mo na lang yan pag ano, ha? Maraming salamat ngayon. Pero kung walang bawal sa... Sa... walang bawal. Ang bawal dyan, huwag magtanim ng galit. <laughs> At magdasal. Siguro naman, linggo bukas. July 11 na bukas, 2021. Linggo bukas, July 10 ngayon. Pwede kayo magdasal. Pumunta na makisatahanan ng aking ama. Kahit ano rin niyo, walang problema yon. Yun lang. Salamat. Thank you. God bless, sir. Ha? Thank you, thank you.